Ta nagbalo kami ta ma-realize mi nga madi aji nga panunot aji siga-siga nga ajay. Importante aji makaadal nga talaga. Di ba Dimsay? Boy. Guys, daur na palam di pinagatal mo day. Kentamat kita mo tibig ko tatta. Uli patang bayak. Ate sa mo araramidag. Day tinaadal ko iday. Sige nga tatta. Ano nga di siga-siga yo iday. Nga napalayo tatta. Awan. Tambay. Nga. Pagkahayam. Ay! Kasangsang pong apay lang umalis ka manan? Nyamat. Paya. Di ba nagpakadak kanyang tatayan? Kung nagdapi pa panak mo tagsapol ti kwarta. Tawan pa mo ti surveyman engineer. Kapag sa pulang manot ti kwarta, awam mat. No napangkata ko majital-talo noon, tapos nagala ka tiliddag, di ako mati si doon tayo. Kasanood makaratiliddag, bakit kumanungal daw matinagtugtudon? Nakadadapis panji lubog. Mapangkala di igid-igid na di ko makahalakan. Uy, nato pa isot pispan di lubaw. Asano ngayon makita na kaiking kanya? Asano ngayon paltukan da kaon? Dawan tandrisain. Nagdag lang talaw, paltugan da kapay. Kamumpay na yung pupok da di liddag, kaiking kanya. Oh. O di bildat lang tatalaw mo on madingaliddag. Pinagalak pa na ti bildat makoy. Kinagalukan ako nakabildat dito balayan. Sa bali mo nga bildat ti bagbaga mo na, pilosopo ka nga talaga. Kasi sida kaya ti bildat ya. Kasi sida na dirabe eh. Oo, kasi sa pam kay day. Umalis ka mala dito yan. Nagsapol kasi doon ha. Ako sa doon tayo. Kita nagdamalang nga bildat. Nga may kapaw. Awal na maalam nga bildat. Kita hindi ka paparaman ng bildat mo rabe. Kita ito nga tao na yan. Lala. Sama na nga ba ako? Tiyak ko yung makamukam yung bagbaga na kanya. Lala. Naniniwala ba kayo na itong pairings na to na puno ng gasgas ay pwede bang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan ubabad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Tiyak ko yung makamukam yung bagbaga na kanya. Lala. Lala. Yo, ate may samot toy. Natural, may sakso akong kadwak. Mutalong ka talaga, purman. Yung problema man jaw. May madim ka doon eh back sa kanan rice. Katawa ka nga katawa, makapataron up ta katawam. Pisangop tang iwa mo kahit. Nagungot kamutan ng jaw. Ang man jaw. Tagbabasa ak. Kapurindak. Huh! Una lang ka. Kung kunyapot dan. Kasi ka mamot ti makangagtipog kaw. Mabutang ka nga talaga. Ang man jaw. Sakti siga jis ko lang ni day. Sumungsungot ak pa lang ka. Luluktan na gitay ko dyan. Lukatan na nga talaga. Taado kayo sumbrek. Iskolaan na ajay. Mutalong ka nga talaga. Ang magkasabay kaw. May misal mo sumrag. Ha? Apay, nyangal daw ka sumbrag. Domingo ah! Muryot! Kay Domingo ko holiday. Pwede pinagpunan na kanyang di gwardiya. Muryot ka. Suti butong na inuka na igait. Jay kagagay. Ur Domingo sir ka. Awang ti hali-hali di kanya. Sinukurti sumbrag nga mistro kan mistra. Kay Domingo ajay. Buting da ko na sumrag. Siga ko raw. Sumot lang gan mo tanang kang gana tatata. Aw nagisuro-suro kanya mga mistro kan mistra. Uri aw mistro sa mistra. Kay magadal. Siya kasiga. Kas jay lang gayam. Siga ti pinagkitam ta sarili mon. Awang ka kanyak ah. Apay, siga ka malang iday. Apay ko rumandita nagkinita. Kaya kasano tagar tagkita. Kasi bali mong eskolan tinagbasahan ta. Ay apaw. Mutalang ka nga talaga. Uri din na papang na eskulaan. Eskula mo lang tawag dito. Ata ba di naadal mo di eskulahan? Wan,
Tayo kagada, luri siya lang. Badik kailangan timistro sa kamistra. Ah, siga ka nga raw. Madi kag baling kanya. Kasama ni baga, nasigsiga kapi kanyak. Kiwan nasigsiya ang kanyam. Amam, bumababak pala di motor. Kita pala rin di igid ti kwa, paradaan. Kung kumyapo dan. Kasanumap madi nakakabutang, num mata-matang. Enjaw, artan Andres Nay. Tara ko mo lang idata di Sulanda. Wah, itsura na palang nag-tarkyo ka. Talaga ahap. Bilkat. Andres, ang kapam. Ano jay? Taltalon, kitakti ko, bildat, moy. Paano niya pagtutungtungan niya? Pagtungtungan mo lang di school kami. Paras kami magami di siga. Ay, kas jay, paras kayo masiga. Pwede mo na napuputan na yun. Kasano maputan? Mabukbutan kami iday. Ay, payuno namin kiti siga-sigan. Ti unahin, ay pinagadal. Na makita yung to, kasano kapintas ti future yaw. Kas jay, siga-siga. Ang mga palayot ta. Idi aji Andres nung tata, nagbalo kami. Ma-realize mo nga madi aji nga panunot, aji siga-siga nga aji. Importante, aji makaadal nga talaga. Di ba Dimsay? Boy, Andres, daur na palam di pinagadal mo iday. Kantamat kita mo tibig ko tata. Uli patang bayak. Ate, sa mo araramidag. Jay, tinaadal ko iday. Sige nga tata. Ano nga di siga-siga yung iday. Ano na palayo tata. Awan, tambay. Nga. Sigurd Andres, magsisisi ka gajay naramid mi iday. So nga nagkaputo tak, ke pagadalok suna, iso lang mo may pamanak. Sak Andres, kasi tumat lang. Tatakay lagsisi. Tatalakay kayaw. Nyaw, may suriyo ka nga da. Gajubing yaw. Kung di kayo mo nagadal. Isugurd Andres, rami dokto amin, mapaadal ko lang aja aging ubing kaw. Sak Andres, kasi tumat lang. Makalalata ka niya mo Dimsay. Ulit-ulit mo lang yung magbagamaon. Wala sarinong opinyonan. Ay naibaga na, ibaga kumamot lang na yun. Yung mapampanunot kumot lang na yun. So ajay, awanan. Pisti sa bang Dimsay. Nagado yung baga maong pinawatak. Naggulaw! Sapay lang kuma. Nodan to ubing maon. Madimagulwan, kanyam. Suram man. Tadato ka muna. Ata, siga-siga. Domingo, sumber ka pa. Nya tinapalam nga ay. Kita ni Andres na naguluanan. Talang na panunutan Joe. Mali magami naramid ko iday. Dimsay, han ka madanagan. Nung nagkamalita man iday, itamatan to di aging putot ta. Di ba? Sugo na tagod nga, habang may buhay, may pag-asa. Yakin ni Dimsay na ya. Sige, tamo na kan. Putot ni. Nga kaya nasa uwan, bakla ng jaw. Sumagan panapos na tulupok. Nagay talaga sama dyan.